Smart cars, smartphones, smart speakers, at ngayon, smart scooters. Hello, si Alvin, ang inyong tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. And at 2021, Yamaha is offering us the Y-Connect app. A smart way para magamit natin ang ating mga Yamaha motorcycle. Tara, try natin to. Of course guys, simulan natin by setting up the Y-Connect app sa ating mga phones. Madali lang naman dito guys, so kailangan lang natin of course is i-download ang ating Y-Connect sa ating mga Google Play Store o kaya iOS. Then of course, kailangan natin gumawa ng account. Hihingiin sa atin ito ang VIN na matatagpuan natin sa ating mga user manual o kaya naman sa compartment ng ating mga Yamaha motorcycle. So from here naman, setting up is fairly easy. Kailangan lang natin buksan ang ating Bluetooth and of course, i-start ang ating mga motorcycle. Tapos automatically na magko-connect ang ating mga Yamaha motorcycles sa ating Y-Connect app. So simulan muna natin guys sa homepage ng ating app kung saan pwede natin ma-check ang status ng ating motorcycle na para sa akin wise move. Kasi syempre bago tayo bumiyahe, mainam na na-check natin yung mga status na to para ma-make sure talaga na up and running ang ating motorcycle at kung sakaling merong mga kailangan tayong palitan, mapalitan natin bago tayo bumiyahe for the day. Mahirap naman syempre guys na habang nasa biyahe tayo, mauubusan tayo o kaya kailangan natin palitan yung langis ng ating motorcycle. So at least inform na kagad tayo bago pa tayo umalis. Syempre, meron din tayong mga advanced features dito sa ating Y-Connect app. Unang-una is of course ang ating rev dashboard para matrack natin ang RPM at saka acceleration para ma-maximize ang takbo ng motor mo. Yung isa naman guys is fuel consumption tracker para naman malaman mo na ikaw ba sa style mo ng pagmamaneho medyo maaksaya ka ba sa gas at paano natin may improve yun. Hint guys, kapag kayo yung maneho na gas brake, mas maaksaya yun of course sa fuel ng ating mga motorcycles. As much as possible, syempre, kung efficient tayo mag-drive, mas makakatipid din tayo sa fuel natin. So, mas mahaba-haba ang maibabiyahe natin sa bawat 5 na ginagastos natin sa ating mga motorcycle. Pero syempre, hindi lang yan ang information na pwede sa ating mahatid ng ating Y-Connect app. For emergencies, meron ding solution ang Y-Connect app dyan. Treatment recommendations guys, para maagapan kagad natin ang maintenance ng ating mga motorcycle. May inform tayo kung due na ba tayo na may kailangan palitan, may kailangan ayusin, para at least mas mapahaba nito ang lifespan ng ating mga motorcycle. Na para sa akin, napakalaking bagay kasi syempre maintenance is a must para sa mga motorcycle natin. Hindi biro ang mga investment na to, and of course, the longer na mabubuhay ang ating mga Yamaha motorcycle, syempre mas masusulit din natin ang investment na niligay natin dito. Yung isa naman guys is malfunction notification na sobrang importante para maiwasan natin ang mga aksidente. With this, mai-inform kagad tayo or manonotify kagad tayo kung merong madedetect na issue sa ating motorcycle na mape-prevent na tumakbo ito o kaya mape-prevent yung isang smooth ride para sa atin. Na of course, isang malaking bagay din. Kasi again nga guys, ayaw natin midway saka natin malalaman yung mga ganitong problema. Syempre, pwede yung mag-cause ng accident sa atin. And with this feature, syempre, mas maiiwasan natin yung mga ganong occasion. Again nga guys, sabi nila, knowledge is power. And the more you know about your vehicle, and the less issues and accidents din na pwede nating ma-encounter. Na sa totoo lang sa panahon ngayon, talaga nakakatuwa kasi na-incorporate na talaga yung technology even sa mga motorcycles natin. Lalong-lalo na of course sa panahon ngayon kung saan very dependent tayo sa mga cellphones natin. And para sa mga gumagamit ng motorcycle para sa pangkabuhayan nila, syempre napakalaking bagay nito na connected ang ating motorcycle sa ating mga cellphones. Lastly guys, parking location na personally isang malaking bagay din para sa akin. Syempre with parking location, matatrack natin kung saan yung last moment na nag-connect sa ating mga Yamaha motorcycle. Pero syempre, hindi rin naman pwede na lagi tayong tingin ng tingin sa mga cellphones natin at sa liliit ng mga screen nun whenever na may notification tayo. With the Y-Connect app guys, mapoproject or magno-notify sa ating mga dashboard kung meron man tayong mga alerts or notifications na nare-receive sa ating mga cellphone. Meaning, hindi nyo kailangan na laging chine-check ang maliliit na screen ng inyong cellphone kung meron bang nag-notify, nag-text, or may tumawag ba sa inyo. So at least less time yung ginagamit natin para i-check yung mga cellphone natin and more time para nakatingin talaga tayo sa kalsada kung saan dapat naman talaga pag nagmamaneho tayo. So syempre, another way para mas maging safer kapag nagmamaneho tayo using our Yamaha motorcycles. And sa lahat ng mga ino-offer na features na to, and of course yung mga benefits nito para sa mga users natin, sa mga gumagamit ng Yamaha motorcycles, magkano nga ba ang Y-Connect app na to? Ang Y-Connect app guys ay nagkakahalagang 0
pesos. Meaning guys, totally free ang Y-Connect app para sa mga nakabili na or para sa mga may plano pa lamang bumili ng mga latest models ng mga Yamaha motorcycles katulad ng 2021 Yamaha Mio Aerox at saka 2021 Yamaha NMAX. At nakakatawa lang isipin guys na libreng ino-offer ng Yamaha ang mga ganitong features sa atin through the Y-Connect app. Nakakatulong siya of course sa safety ng mga motorists natin. Of course, nakakatulong din siya na mapahaba ang lifespan ng ating mga motorcycle. Syempre, para ayun nga, mas masulit pa ang investment natin. And of course, nakakatulong din yan na hindi tayo magkaroon ng problems on the road kung saan makakabala pa tayo ng ibang tao. So at least, mas magiging smoother yung ride natin. Mas makakatulong din na maging smoother ang ride para sa iba. Actually, chinek out ko yung ibang mga motorcycles na available dito sa Pilipinas. And so far, mukhang Yamaha pa lang yung offer ng ganito ka-comprehensive na app. Sobrang daming features talaga na ma-check mo para sa iyong motorcycle. And from my experience, napaka-smooth and seamless ng setting up hanggang sa paggamit mo talaga without any problems. Also, yung paggamit din natin ng Y-Connect app is very user-friendly na hindi naman kailangan super techy ka talaga para fully mong ma-maximize ang iyong Y-Connect app. Na para sa akin, all the more reason talaga para purihin natin ang Yamaha sa ginawa nila dito sa app na to at sa mga ma-offer nila of course para sa mga panibago nilang motorcycle. Making our experience with Yamaha motorcycles so much better at mas napapasulit ito of course yung pag-purchase natin ng ating mga Yamaha automatic lineup. With the situation right now guys kung saan probably marami sa atin yung nagbabalak na bumili ng mga motorcycle na pwede nilang magamit for transportation o kaya for work, malaking tulong of course yung mga motorcycle na may ganitong feature na makakatulong sa atin para sa mga pang-araw-araw na biyahe natin, para sa maintenance ng ating motorcycle, and of course para sa ease of use natin at peace of mind na rin para kapag ginagamit natin ng ating mga motorcycle. Tunay nga na matatawag natin na smart motorcycle ang mga Yamaha motorcycle, lalo na't meron na tayong Y-Connect app. And if ever guys na you want to learn more about the Y-Connect app, ilalagay ko na lang yung link niyan down below para maaral nyo pa ang Y-Connect app at saka ang mga features nito at malaman kung malaki nga ba ang benefit nito para sa inyo, para sa lifestyle nyo at para sa paggamit nyo ng mga Yamaha motorcycle nyo. Hopefully, nakatulong ang video na to sa inyo guys. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo lang yan down below. At kung sakaling hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!